network entertainment Okay. So si Shane kumikita through the ano monetization ng YouTube and ng Facebook. Yes. Ikaw through X deal and yung mga brand deals, no? May UGC niya. Si ano may brand deals din naman si ano si Shane, X deal mm -hmm. yan, di ba? Pinadadalhan ka. Tama. Ani pinadala sa yung produkto na ano. Makeup din daw. <laughs> makeup pinadala ka rin ba? <laughs> Nagpadala pa sa yung makeup? Oo, oh, pinadala ka ba ng produkto? Ah, uh, hindi pa eh. Yung mga makeup, wala pa eh. Hindi, isa, isa kotse. <laughs> ano? Ah, yung pinako, syempre, JP Battery. Oh, ano pa? Oh, di diba? ano ba? oh. Salamat na. Mga Immortal, welcome to the Underpaid Podcast. I'm your host, Stanley Chi. Ito ang podcast na pro-employee para sa mga Immortal wherein we talk about work-related topics in a light manner na para nagkukwentuhan lang tayo. Kasama ko po Siyempre, ang aking co-host si de Los Reyes, ang inyong career coach at uh, in, ang inyong uh, Upwork expert. Sa mga freelancers dyan, pagka kumukuhin ng trabaho sa Upwork na website, eh, doon nagtatrabaho si Zar. Okay? Yes. Di ba? Um, Pag-uusapan natin ang content creation journey ng mga kabatch ko sa NAS Academy. Kailan ba to? Nung pandemic. Ah, talaga? Pati ikaw? Siyempre. Pati ikaw, scholar ka? Oo, scholar kami. Doon sa masterclass. Ilang months to? Four months, no? Three, four months, no? Around four months. Oo. So, ikaw parang kuya-kuya nila doon? Hindi, may masyadong... Ikaw yung parang tito. Club president. Hindi, hindi, hindi. Parang ano ko eh. ikaw yung class president. Parang classmates lang talaga kami. Pero, ikaw kwento ko mami ang konti. Pero, papakilala ko muna sila. Ito nanggaling pa ng Iloilo. Talaga pumunta para lang dito. Nagbakasyon siya. Okay. Oh my no? god. Sa Manila. Si Elimar Tamayor. Hello po. Content creator ha. Lapit kay sa mic yes. ha. O. Content creator siya. Ang content niya ay sa sarili niya. Yes. Dati parang ano, parang nas daily ginagawa oh, mo, di ba? Oh. Diba? oh. O, tapos ang katabi niya si Joe M. Uh, jo M Madrazo, taga Davao, basketball Hello. player po siya. Talaga? Oh. yes Na lumipat na dito sa Maynila. Hanggang ngayon nagbabasketball ka pa rin? Uh Oo. -oh. Mamaya may laro pa nga ako. <laughs> Oo. Yeah. Yun. Tapos nagtrabaho rin siya sa Makati. Mm -mm. Yung parang sa ho host isang, ka ng isang YouTube channel. Uh Oo. -oh. Video content creator sa isang IT company sa Makati. Ah. Yun. Yeah. niya paano gamitin ng uh, Ang ganito ganitong sa program. program. Sa <laughs> laptop ninyo. Ganyan. At syempre yung nasa tapat niya, katabay ni Zar, si Kuya Shane, uh, Phil Shane Lisaso. Isa po siyang grab driver na content creator. ah uh, hello mga paps and moms. Yan, oo. -o. Uh, si Shane, kasama natin sa road trip noon, siya yung finiture na ka-road trip of the week. Oo. Oh. Kasama niya, anak niya yung pang Father's Day na episode. Yes. So kung mga hindi niya pa napapanood, mag-subscribe kayo sa Suplado Motors. Marami kami mga ina-upload doon. Kompleto kami sa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. At uh, yung mga personal social media accounts din namin. Ako, Stanley Chi, si Zar. Sa, ano, sa LinkedIn. So, connect with me on LinkedIn. Um, it's Zar De Los Reyes 1. At syempre, The Underpaid Podcast sa lahat ng social media accounts. Leave a comment, rate the podcast, mag-subscribe kayo sa Spotify and Apple Podcast. Kung gusto nyo makita yung video podcast nito, doon kayo sa The Pod Network Entertainment na YouTube channel. Okay. So, umustayin muna natin yung ano, Brief background da ah. nung pandemic, si Nas Daily naghanap ng 200 o 100 100, 100, 100. 100 uh, content creators all over Southeast Asia para sumali sa Grab for Good na content creation masterclass. Tuturuan kami ni Nas Daily ng iba't ibang estilo kung paano gumawa ng mga videos online mm -hmm. and to be a force of good. Yung mga yeah. yes. pangkabutihan. Ah, ginagawa. kaya Grab for Good. Yes. yes. Ang nagano nag-sponsor niyan Grab. Okay. Yun eh naging classmates ko so sila. Sinuwerte kami na libre yung yung, yung ano, tuition mm -hmm. natin libre pero yeah. ang tuition yata noon 500 dollars US no? Mm -hmm. Yes. So mga 25 25k, di ba? Mm -hmm. Maba pa dollar nun eh. Oo. <laughs> <laughs> Tama lang, 25,000. Diba? Yun. So uh about 4 months kami nag-zoom meeting, kikita-kita kami ron. Tapos meron kaming representative every week, meron kaming group group picture. Mm. Mm -hmm. Ay iba-ibang klase mga classmates namin, may classmate kaming senior, may classmate kaming uh, ano, senior Tapos yung anak niya klase rin namin. Oh, oh. Ayun, po si So iba-ibang age, iba-ibang ano Si Ellie background. ilang taon kanoon? Oo. Ilang taon kanoon? 18? 18 ata. Oo. Oh. 18 years old. Bata pa? Hindi na bata. Tapos uh, may may classmate kami piloto na nag-guest din sa Underpaid. Uh -oh. Tapos may mga instructor kami. Tama ba instructor tawag sa kanila noon? Uh Oo, -oh. uh, tama tama. Uh, iba-ibang instructor na ano, may mga taga Singapore, uh -oh. may kami instructor na Pilipina, may instructor kami na um, si Stefanos na anong bansa si Stefanos? Bansa taga ano Greece 'yan. Oo. <laughs> Ah, alam na alam mo eh, no? Tapos mali pala, no? <laughs> o, si Jeremiah na nag-guest din sa Underpaid. Si Stefanos mm. Yes. nag-guest din dito. Ayan. Tapos yung si Bruce, Singaporean. Yeah. Ganoon. So gusto kong kumustahin yung content creation journey ninyo kasi magandang racket ito para sa mga employees. Eh, since Rocket Thursday naman to eh, pwede namang, ano, pwede namang i-share natin kung magkano kinikita sa pagiging isang content creator. Diba? Oh, ikaw muna. Magkano kinikita mo? Ako, um, kasi yung content creation sa akin, ano siya, side hustle. Uh, pwede ka naman kumita sa Facebook. Pwede ka kumita sa YouTube. Pwede ka rin kumita sa TikTok. Kaya lang, hindi pa monetized ang TikTok sa Pilipinas. Mm -hmm. ka ng brand deals, yung brands, kukontakin ka. O pwede ka ba namin paggawan ng isang TikTok video na ipopost mo rin sa Instagram, magkano ang singil mo. Ganyan. Yun, pwede brand deals ang tawag dyan. Pag sa ano naman, yung iba gusto nila sa Facebook, yung iba gusto nila sa Instagram. No? Pinakasimpleng ano, um, brand ng promotion or paano kikita, minsan ex-deal, papadalan ka ng produkto. I-invite ka sa event. So, ka ano mga, ano, ano, for the last three months siguro. Ano mm. may mga ano na ex deal mo? Siyempre, or mga... binabayaran ako. Ah, binabayaran Oo, ka. Oh. Binabayaran ako. Kasi, um, well. <laughs> may pangalan. Well. Ah, <laughs> eh, okay, okay. okay. <laughs> yeah. Love <Alam> nyo naman. Career <laughs> mo talaga kasi yan. Siyempre. Nakagawa po ba? Oo. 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 Diba? Eh, hindi lang yan side hustle. Oo. Like, career um, mo talaga yan. Career oh. ko to eh. Mukha parang kaya ako binabayaran dahil sa gandang lalaki ko eh. Ah, okay. <laughs> <laughs> Hindi ba dahil magaling ka mag-host, ganun? Oo, bukod doon. Tsaka si mga jokes ko, ganyan. Hindi, pero seriously, bina, um, they would ask you naman magkano singil mo? Mm, magkano ba? Eh di syempre, kami na lang nag-uusap ng brand niyan. Kanya-kanyang presyo yan eh. <laughs> Ayaw Tama, sabihin Maganda eh. naman kung, maganda kung ano, kung yare standard rate po. Ito, standard rate namin. Eh kaya lang, ang content creator, maniningil yan based on the number of followers. Ganoon. Saan ba? Sa TikTok ba? Sa Facebook ba? Sa Instagram ba? Ganoon. And another thing is kung effective ka ba na pag nag-post ka ng video, papanoorin ba? Makikilala ba yung produkto nila? Kasi baka mamaya vanity metrics. Yeah. Yung vanity mm. metrics, o oh, maganda nga, ang dami mga follower, pero... Bakit nung nag-post ka, konti lang nanood, bakit walang bumili ng produkto namin? Oo. Ganon. Kasi iniisip, hindi sincere. Mm. Hindi, iniisip nung ano, nanonood. Eh kasi bayad dyan, kaya ganyan eh. So, yung pinakamalaking Saan? kita mo? Saan? Sa content creation. Sa TikTok ngayon. Ah, TikTok. sa TikTok. Malaki ang bayad sa TikTok. Tsaka... Sa mga brand deals mo. Hosting. Kinukuha ko hosting. Tsaka eh. hosting. Oo. Okay. Pag nag-host ako ng mga events, yung mga product launch, um, press di ba? Mga kasal, yan, malaki ang ano. Doon na ako kinukuha. Kasi it's either napanood ako sa TV, napanood ako sa social media, na ano, sa YouTube, na nag-host. May kumuha sa akin dahil sa underpaid. Yun Ayos. Yes. Yun. Pwede kong i sa inyo. Rumakit ako, kinuha ko ng job street, kinuha ko ng um, yung uh, sea oil, kinuha ako. Kinuha ako ng pinako JP Batteries. Mm. yun di ba? Nag-host ako ng events. Nung last year, kinuha ako ng Hanabishi. Nag-host ako ng Prescon. Si Big Soto yung endorser nun. Ayan. Tapos, um, ayun. At marami pang iba. Ayos. Ganon. So, meron talagang ano, meron money in content creation. Meron. Kung pa, paano? may pera dyan, kung marunong ka rin makipag-usap ng maayos at kung matino kang ka-usap kasi may deadlines kayo. May papagawa sa yung script, papa-approve mo yan. Siyempre, bayad eh. Di sumunod ka dun sa revision na ipapagawa sa'yo. And may briefing naman yan. Pagka, oh, ito yung briefing namin, ito yung dapat gawin. Gagawa mo ngayon ng script. Di ba? And then, dapat, siyempre, as freelancers, you have to have your own sales invoice, you have to have your own OR, ganyan. Yun yung pagsamang malalaking kumpanya. Ganun. So kayo naman, gusto ko kayong tanungin. Tulad ni Shane, paano ako kumikita sa social media ngayon? Ah, uh, sa ngayon, yung nagiging earning ko talaga is from YouTube and uh, Facebook. Sa ngayon, yung, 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 TikTok, wala pa talagang hmm. earning sa ngayon. Ano? Pero may mga brand deal din naman. Pero commonly, ex-deal lang talaga yung nakukuha ko dyan. So wala pa talaga yung amount na si sinasabi mo kanina. Yung ex deal mo, saan mo nakukuha sa Facebook, sa Instagram, TikTok o sa YouTube? Uh, commonly ano eh, Facebook and TikTok. Ano yung sinasabi mm. sa ng brands. Uh, wala naman, kumbaga basta i-features ko lang yung kanilang uh, product, gumawa lang ako ng video, mag-post lang ako ng picture and ibibigay naman yung product sa akin. Ah, padadalhan ka. Mm -hmm. ah. Magkano ang monthly na kinikita mo sa Facebook at sa YouTube? Siguro, all in all, pwede kong sabihin kayang magbayad ng isang SUV. May isang SUV na ano? Ano yan? Ano, yung monthly? Monthly. monthly. monthly, monthly Bakaan yung monthly nun? Uh, 38,000? Uh, something like mga that. Mga uh, Combination na yan ng Facebook and YouTube? Yes. Mm -mm. Kasi, iba pang klaseng SUV. Anong klaseng SUV? Ay, uh, yung mga common SUV lang naman. Montero, <laughs> Montero <laughs> yeah. Fortuner. Uh, so mga naglalaro doon. O oh, uh, mga 40. 30 plus. So 38, how, many, 38. how many videos do you upload? Uh, sa ngayon, everyday vlog ako. So talagang nag upload ako. Pinupush ko yung sarili ko na mag-upload everyday. Ilang minutes yung ano mo? ah uh, usually, 3 minutes to 4 minutes yung ginagawa kong video. Kung yung kasi yung monetize na, pwedeng i-monetize ni Facebook, at least 3 minutes video. Ah, talaga? 3 minutes tapos sa YouTube, ilang minutes ka? ah uh, kung ano yung ina-upload ko sa Facebook, yun na rin yung ina-upload ko sa TikTok, tsaka sa YouTube. Okay. E, Iniiba mo na lang yung size. Halos hindi na eh. Hindi na. Yun na yun. Tapos, Um, kung ganun ang ginagawa mong style, anong oras ka nag-upload ng mga videos mo? Sa ngayon, naka-scheduler ako, usually 7pm yung uh, upload ko talaga. Tapos minsan, pag may mga naiisip ako kung ano-ano, anytime na yon. 7pm anong scheduler ang gamit mo Hootsuite o ano uh, kung ano yung scheduler nung YouTube tsaka nung Facebook ah ka. okay na automatic so mm -hmm. iniisa-isa mo hindi kayong parang yung Instagram mo nakakonect sa Facebook hindi na hindi na walang ah. walang tool yun yun wala wala kung oh. ano lang yung nandun sa mismong apps nila yun yung ginagamit ko mismo yeah. uh, mas effective ba pag ganon uh, sa akin mas effective kasi less time para sa akin na, kasi as much as possible, nilalaanan ko lang ng at least mga 30 minutes lang per video yung ginagawa ko. Kasi ayaw ko ka ring burn out. Editing, eh, complete na. From shooting to editing to upload, at least 30 mm. minutes. So, ilan ang subscribers mo sa YouTube? Ah, uh, sa ngayon nasa more than 50, 50k. Oo, subscribers mm. sa YouTube. Sa Facebook naman nasa 175k, mm. then sa I think sa TikTok is around 80k. Okay. So, ano talaga? Kailangan masipag ka rin. Upload ka ng upload. Eh, ikaw, araw-araw ka nag-upload eh. Oo, yun yung parang pinaka-challenge akin. Kumbaga, parang minsan, parang kulang yung araw ko kung hindi ako makakapag-upload. Siguro, yun ano, uh, siguro yun yung parang, siguro yun yung ibibigay ko na rin payo dun sa ibang gustong pumasok sa pagiging content creator. Talagang dapat maging consistent. Kumbaga, parang hindi... Very consistent ka mm -mm. talaga, no? Mm -hmm. Pero may mga time din naman na magpapahinga ako pero talagang, as in pahinga. Bawa, uh, 15 days, wala talaga akong gagawing mm -hmm. uh, video sa 15 days na yun. Buti na isisingit mo pa yung content creation mo dahil nag-grab ka pa. Ah, uh, kasi pag nagda-drive ako, parang feeling ko, ano eh, yung muscle memory na lang siya. So habang nagda-drive ako, doon ako nag-iisip ng mga content o nag-iisip ng idea or hindi walang pasahero. Doon ko pinapractice yung sasabihin ko sa video ko. Kaya mabilis lang yung process kung tutusin. Hmm. Ozar, gusto mo ba siyang tanungin ko ano yung mga content niya? Actually, nakita ko na eh. Oo. Oh. <laughs> oh, syempre tinignan ko. Di ba tukol sa ano, tukol sa cars, nagbibigay like, ko man ng tips. Oh. Di ba, mm. yung sa TikTok mo. Mm. Actually, ang pinaka, ano ko naman talaga dyan, is more on DIY car repair. Uh oo. -oh. Tapos yung mga maintenance. Kasi ang pinaka goal ko sana na makuha ng mga uh, nanonood sa akin is ma-enjoy nila yung kotse with a minimal cost. Yun yung gusto kong makuha nila doon sa mga video ko. Ah, oo. Kasi parang nakita ko, dumaan sa FYP ko yung video niya. Mm, -mm. Basta tungkol sa kotse. Mm -hmm. Yun ang naalala ko, yung tungkol sa kotse. Or nagtuturo ka yata mag-drive or something. Ah, uh, minsan. Ah, oh, nagtuturo ka, no? Mm -hmm. Ayun, parang siya yung ano, teacher ko. Sa ano, sa... <laughs> sa driving school. A1. Si Rob, Rob mm -hmm. Pinkan. Hindi, meron uh, akong ano pa private ano, um teacher mm -hmm. sa driving. <laughs> okay. Si Joem naman, ano yung content mo? Basketball and fitness okay. lifestyle, ganon. <laughs> Ilan ng subscribers mo sa YouTube? Ay konti lang maman. Hindi kasi ako consistent. Oo. I, unlike kay Kuya Shane, hindi ako consistent because of work. So tinry ko balance actually work and being a content creator mahirap siya. Mm -mm. Especially if exhausting din yung job mo in terms of editing a video tapos ma na, out ka talaga. Mag-isip ng content kung ano kung wala ka nang maisip na ibang content parang ayun na, gi-give up ka na lang. Bakit basketball? <laughs> Nagba-basketball kasi talaga ako. Tapos, marami rin namang nanonood. In fairness. So, ano ginagawa mo? Yung mga runs namin, mga basketball runs namin, nag- sa setup lang ng tripod. Ayun. Tapos kung nakakashoot ako, nakaka, yung mga fancy moves, ganon sa basketball, yun lang nilalagay ko din sa ah, ano, in-edit-in ko lang. nag like ka, ganun? Noong high school. Tapos, Anong high school? Sa Ateneo, sa Davao. Ha, Ateneo daw. Tapos nung college, nung college, sa Ateneo pa rin pero hindi na siya sa varsity. Lapit ka, ang lapit ka ano? para marinig ka 'yan. Hindi na siya sa varsity, in-trams na lang. Pero technically, para na rin siyang ang intrams kasi namin sa Davao parang UAAP. Wow. <laughs> parang UAAP version na kasi wala masyadong women's basketball na ano sa Davao. Kaya I'm ah, here talaga. today. <laughs> Kaya ako na Manila. So ilan ang subscriber <laughs> sa uh, anong main channel mo or platform ng social media? Ang main ko talaga is Instagram, @imadraza char. Doon ako may 2k lang naman, 2k uh, followers. Tapos sa TikTok ako, ginagrow ko pa and currently growing nasa ano pa siya, 670. <laughs> <laughs> sa yeah. ano, YouTube. YouTube for 476 lang. Mm -hmm. Yes. Tapos oh, yeah, sa eh. ano, Facebook. Facebook hindi masyado. Hindi ka nag-Facebook page? Ilan ang subscribers Facebook mo? May Facebook page naman ako pero hindi ko masyado ginagamit kasi parang maraming tao nasa Instagram and TikTok na usually eh. Oo, mm -hmm. kaya doon lang ako nagpa post How long, how how many times per week ka nag-upload? Usually, kung meron lang kaming basketball runs and kung may kalaro kaming ano, pro or artista. Ano, In in a week or in a month ilang beses? Siguro mga five to six videos five a month. Five to six videos mm -hmm. a month. Bakit Pag may kalaro kayong artista? Kasi meron kaming hinahandle na basketball run sa Mandaluyong, dun sa Gameville. Players only, champion lang ko na. Ano ano, basketball run pala? Ano, Ah, para siyang papawis. Alam mo yung parang mag-get together. Hey guys, may laro later. Baka gusto niyong sumali ang bagantay tayo sa court. Parang ganun. Ah, okay. Yung laro-laro yeah. Yun pala yung ano, term? Yeah. yun yung term? Basketball runs? Oo. Sosyal ba? Ah, papawis. Medyo sosyal eh. <laughs> <laughs> Basketball uh, uh. -oh. run. Ngayon ko lang narinig yun. Akala ko oh, basketball hi. papawis. Akala ko pawis. Akala Parang hindi yun yung basketball sa kanto. Akala eh. Akala ko fun run. Yun. Mga, kasi basketball run. Akala ko fun run. Ganun. Oo, yun. Papawis. Tapos usually may mga kalaro kaming artista or pro. Like later, kalaro namin si Nick Makino tsaka si Price Tag. Sino yun? Si Nick Makino. Siya yung... Actually, ganun din. Hindi kasi ako nakikinig masyado pero... O, oh, si, sino niya? Si, mo? Si Nick Makino lang yung kilala ko. Si Nick, si, Nick Makino. Siya yung ah, nagpasikat. Siya yung <laughs> nagpasikat. <laughs> <sanong> yun. <laughs> siya <laughs> yung nagpa Saan <laughs> ka punta? To the moon. Ah, ah uh, okay, okay, okay. Ah, di ba? Recently ko lang din alaman na siya kumanta. <laughs> sikat siya. <laughs> pero sikat siya. Sikat yung kanta niya. <laughs> Ay, yung price tag. Sino si price tag? Oh. Ano Rapper yan sa flip top. oh, oh ano yung ginagawa niya? Uh, na, uh, parang uh, MC siya dati sa Flip-Top. Oo. Oh, oh. Oh, oh, my God. Lapit ka, lapit ka oh. yan. Ah. <laughs> Nanonood ako dati ng Flip-Top eh. Oh. Nakakatakot na makalaban sa basketball yun. How much do you earn from so ano content creation? So content creation ko, wala pa. But as a UGC, nag-user-generated UGC? User-generated content, sila yung mga sinesendan ng mga PR products. products pero ex-deal. Yeah. Pero merong iba na may bayad. Tapos meron ding iba. Meron yan sa mga Facebook groups eh. Facebook groups ng mga UGC. Tapos meron din doon mga nagha ng content creator for their brand. So ngayon, meron akong side hustle for a brand. Beauty Pixies subscription What box. Beauty Pixies? Subscription box siya. Tapos Rapid nag- ka. Subscription box siya. Naghanap sila ng content creator to post on their TikTok. So ako yon And may sweldo every month. May contract pa. So ayun. Magkano sweldo so, sa yun ganyan? So yun yung uh -oh. ano? Yun ano? Doon siya kumikita? Oh, oh. Magkano sweldo mo sa ganyan? 5K. A month. 5k a month. Oo, uh -huh. tapos tinanong kasi nila ako sa interview. 5k na dollars o ano? Hindi ah, yeah, peso lang. Peso. <laughs> Oo, tapos tinanong kasi nila ako with my experience. Sabi ko kay Nas Academy, kay mm -hmm. Nas Daily. Tapos yung may-ari, kilala niya daw. Kasi yung in-interview nila ako, nasa Dubai sila eh. Mm -hmm. <laughs> Ganon. Tapos, ayun, tanong sila kung per video magkano daw ang kita. Mm -hmm. Tapos with my experience, naka, nakagawa na ako ng TikTok video 2.5. 5 ano, per video. 2,500 pesos hundred uh -oh. per TikTok video. Yes. So, ayun. Yun yung offer sa akin, 5,000 monthly. So, tinapatan lang nila. Ano yung mga ginagawa mo, Pinopost mo yung mga pictures o ano? Mga products nila, pinapadalhan nila ako. Yung products kasi nila, sa isang subscription box, merong skincare, makeup, hmm. makeup tools, ganun. So, balay may libreng makeup na ako. <laughs> sa isang, so, sa isang uh, buwan. Kailangan gumaas. Oo, uh -oh. ilang beses ka magpo uh, usually, mga 5 to 8 videos monthly. Ah, ng ano, TikToks, pinapakita mo, ginagamit mo. Mm -mm. Tapos pinapacheck ko muna sa kanila kung fit na ba to, ganyan. Mm -hmm. So, ayun. Ayos. Hi, guys! Uh, we are the Eavesdrop Podcast. My name is Francesca. My name is Jelly. This is Delamar. This is Jude. What's up? Yeah. And we are inviting you to check us out, uh, your fellow TPN podcast. And if you want to learn more about life, what's happening around us, you want to know about love, healing, <laughs> this is the podcast you should be listening to Eavesdrop, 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 Eavesdrop. Eavesdrop. <laughs> Sometimes we get drunk and do the show, those are the fun ones. Like today. Ooh, why? who's drunk right now? You're red as a bug. Am I? <laughs> eavesdrop, please catch it. Four hosts going crazy. You'll have fun. You'll cry. Everything else. So please check it out. The eavesdrop. Only on the Pod Network. inspired <laughs> Sali na rin yun. Oh. <laughs> Uy, ako dati. Ah. Varsity ako since grade school. Pero sa Arneo Kaya... ka ba nag-ano? Arneo. Oh. Hindi. <laughs> Hindi. Ito, Arneo. Ako sa ano, nag-Milo ako kaya. Wow. Okay. <laughs> oh, well. Sige mag-spider ka nga. <laughs> Seryoso. Ano ka ba? Ano pa ako? Um, may award pa ako dun. Ano o, ka ano? ba? Nakalimutan ko na bata pa ako. Grade 6 pa ako dun eh. Ah. okay. So, <laughs> so, si Shane, kumikita through the ano monetization ng YouTube and ng Facebook. Yes. Ikaw through X deal and yung mga brand deals, no? May UGC niya. Si ano may brand deals din naman si ano si Shane X deal mm -hmm. yan, di ba? Pinapadala ka. Tama. Mm -hmm. Ano yung pinadala sa yung produkto na... Ano? Makeup uh, din daw. Makeup din. Pinadala ka rin ba? Nagpadala pa sa yung makeup? Oh, pinadala ka ba ng produkto? Uh, hindi pa eh. Yung mga makeup, wala pa eh. Hindi isa, isa kotse. eh. <laughs> ano ha, ah, yung pina ko syempre JP Battery. Oh, ano pa? Oh, di ba? Ano uh, oh. Salamat doon ah. <laughs> ano pang binadala sa yung deal Ah, uh, yung mga dashcam, mga ganyan. Ah, yung dashcam. Mga DIDFY. Oh. Ah, uh, yan. Ano, pinadala ka lang dashcam? Oo, oh, pinadala na akong dashcam. Wala namang commitment, basta mag-post lang daw ako ng isang video at saka isang picture. O, ginagamit ko ngayon. Oh. Maganda. Maganda. Oh. oh, hindi ka naningil. Hindi. Ah, basta okay lang naman 'yun. Basta mahal lang dashcam, 'di diba? ah, ba? 'Yun 'yung mga magkano dashcam na 'yan? I think nasa 6 to 7,000 nya yata 'yung pinadala nilang dash. Ah, so mahal cam. 'yun dashcam. Okay Ito naman sa pinakabata si Elimar. Ah, uh, si Elimar, mm. content creator sa Iloilo, kino-content niya 'yung sarili niya. oh Dati. Magkano 'yung kinikita oh. mo sa content creation? Dati nung na-monetize ko 'yung page ko, uh, 10k. 10k 'yung nakuha ko lahat uh, ah. nang na-monetize, pero Ayun, na-scam. Wala na. Nag-stop mm -mm. na. Nag-punti-unti. Na. Nag Paano ka na-scam? Ikwento mo para yung mga ibang nakikinig, eh hindi na rin sila may scam kasi yes. nangyari sa'yo. Mm -hmm. Nabawi mo naman yung page mo? Uh, hindi na po. Uh, under pa din siya sa business manager ng scammer. Kaya yun, gumawa na lang ko ng bagong page. Tapos, hindi mo siya dinilit? Uh, hindi. Uh, pero pero lahat ng video doon dinel ko na para ano para mawala ko yung sakit. ini mo yung pangalan? Ah, uh, uh, oo, oh, ini ko yung pangalan. Yung nung ano nung page na yon. Oh, oo. Oh. Anong pangalan? Ah, uh, this page was hacked. Ah, yun na yung pangalan <laughs> Follow this page. FB, ano? <laughs> you know? So ikaw, gumawa ka ng sarili mong Facebook na page. Ilan na yung subscribers mo ngayon? Ah, ang uh, walang 1k mga 1k ata doon sa ano uh, sa Facebook sa, Facebook. sa oh. YouTube ilan ka Hindi ako pa nag YouTube pero tinanay ko siya na i-upload yung uh, video ko sa Facebook to YouTube mga 200 plus lang oh, oh. sa uh. TikTok ilan Ay ah, hindi ako nagti TikTok Okay oh. Okay So okay. Elimar uh yung yung nahak ka mm. ikuwento mo sa amin Okay doon sa WhatsApp uh, may nagchat may nagchat sa akin na ano na na magpo-promote daw ako sa kanya ng product niya kasi ano nagtatrabaho daw siya sa mga big companies mm. kaya humanap sila ng uh, mga magpo-promote ng product ayun uh, kasi newbie ako eh uh, medyo ano uh, excited kaya ayun na uh, bitag ako sa sa chat niya at uh, binigyan niya ako ng steps kung paano ko uh, mag-connect sa kanya through Facebook kaya yun ang sabi niya ito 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 gawin mo at eh, nag-end up siya nang kinonek ko siya yung page ko sa business manager ko so yung page ko kahit uh, hold siya ng profile account ko pero under pa din siya sa business manager So yung may control talaga is yung business manager na na na, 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 na hold sa Facebook page. Kumbaga parang ginawa kanyang under dun sa kanya. Oh. Magkano pinangako niya sa'yo na every month? Uh, around 10k to uh, 20k per month. Oh. So medyo nasilaw ka ron. Ito oh. hindi mo kilala, hindi mo binackground check. Uh, hindi ko kilala. Oh, uh, uh, last last ko na siya na realize na scam pala siya nung binisit ko yung yung uh, Facebook na present niya na profile niya. Uh Oo. -oh. O doon ko nakita sa profile niya yung mga comments na scammer daw siya eh uh, binebait niya yung mga ano growing na uh, content creator. Mm. O. Actually, Grabe. ano yan eh. Uh, marami marami nagme-message na I work for this brand. Oh, yeah. Hindi lang naman yung sa WhatsApp eh, kahit sa mm. Facebook, sa Instagram, no. Oo. Uh -uh. Kahit sa email, kahit ako minatatanggap ako. Pero kasi di-delete ko lang kasi Una unay hindi ko kilala. Mm. -mm. 'Di ba? Tapos yung gagawin mo siyang parang one of the admins, oh. medyo questionable oh. eh. Yeah. 'Yun. Minsan nga yung ano, uh, clients na pag they hire you to ano, to create a video, makikita mo naman yung file nila tapos may kontrata kayo. Ito mm -hmm. wala kang kontrata. Oo. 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 Nagpresent lang siya ng fake na documents. Mm. -hmm. 'Yun. So, 'Yun, mag-iingat ng mga content oh, yes. creator kasi hindi naman lahat Tama. eh ano eh hindi naman lahat ng magko-contact sa inyo lang nagpagtagay bansa eh legit, oh, no? Oh. Mm -mm. So 'yun, at least nakagawa ka ng ano ng bagong page. Oh. And nasa iyo pa rin yung content mo. Yes, yes. Importante hindi mo nabura yung mga ginawa oh. mo dati. Oh, na ko sa, sa sa hard drive. Mm -mm. Pero yung importante is uh, na-build ko yung confidence ko along the way. Mm. -mm. mm, -mm. Tama. Yeah. Mm -mm. Saan niyo ine-edit yung mga videos niyo? So. Uh, ako, ako dati nung nagsimula ako, doon ako muna sa cellphone ko kasi walang laptop. Mm. Uh, mahirap siya kasi naglalag lag siya pero low low quality naman yung video ko kaya mas madi, uh, mabilis ko lang siya nang edit. Kaya uh, paunti-unti nakikita ng mga magulang ko na uh, na-enjoy ko yung process kaya oh. yung bini mm. binilihan lang ako ng laptop. Ah, mm. so do pa na gumagawa ang. Yo intense. Ang trabaho mo video editor. Oh. Wow. Yes, video editor. Uh, magkano singil mo? Ah, uh, below. Ang minimum is uh, ano, ah uh, 25 per vid. Yung yari, long form 5 minutes na oh. pang YouTube o. Oh. oh, depende kung uh, maawa ako sa cliente pero wow. <laughs> <laughs> Pwede pala natin kunin ito eh. Awal yung mura ng 2.5 ba? Oh. oh, oh. Nagpa-edit nga ako sa kanya before ng isang video, di ba? Oh, ah, 2.5 oh. din. Oh. Bigay ko lang. Oh, Naawa ba siya sa'yo? Naawa ka sa kanya? <laughs> oh, Kasi ano naman eh, wala naman kong ginagawa. Mm -mm. Minsan. Ano, kaklase pa yata tayo nun sa... Sa so, NAS Academy. Oh. Nung nagpa-edit ako oh. sa kanya noon. Anong pina-edit oh. mong video sa kanya? Kasi may sinalihan ako ano eh. Parang, ka. oh, may sinalihan ako parang fitness program. Tapos, mm. ayun, since community kami, may group work. Group work! Mm. May group work, group work. Nagagawa ng presentation itong certain group, mga newbies. Mm. tas kasali ako doon. Eh, wala akong time mag-edit. So, Elimar. Oh. <laughs> kinontak ko sa si Elimar to edit our videos. So, kung nga ko kukunin ka, oh. pwede kang kontakin. Oh, na ano na kukunin kang video editor. Oh. Pero yung nagpapa-edit uh, sa akin is uh, mga friends ko lang, yung kilala ko, mm -mm. friends of friends, ganon. Mm -mm. Oh. Oh, sige, patiin mo mga sample video mo. Yes. Uh, <laughs> Nako, baka ba, bukas may ba kukotak na sa'yo oh, ha. Oh. Madami na ako na yun na videos. Uh, uh, sa tingin ko, more than uh, 200 plus na ito. Yun. Wow. yun. <laughs> 200 plus. Oh. Saan mo ginagawang program? Uh -huh. Saan mo ginagawa na program? Dati sa Premiere Pro, ako ngayon uh -huh. lumipat na ako sa DaVinci kasi ayaw ko na ng, ano, ng uh, crack na files. Kasi, ano eh, respect to programmers. Oh. Kaya, so, yun, daya, daya, daya. libre pro yung, eh. ano eh, no? uh, da Vinci. Da Vinci. Oh, mm. da Vinci. So, mas madali, iba? Drop, drop and drop, ano? Drag and drop lang? Uh, oh Feel ko mas uh, pro na pro yung uh, ano, da Vinci resolve. Ah. Sa so, akin. Pwede ka pa mag-color grade, no? Oo. Oh. Mm. Oh. Galing. So, yun, anong papayo ninyo sa mga listeners natin na gusto mag-content creation? Kasi, iba-ibang kwento, di ba? You have to be consistent. Tapos, iba naman, na burn out, iba na scam. Ano yung pinaka pwede nyong ipayo sa mga listeners natin? Eh simulan natin kay Elimar. Okay, para sa akin uh, ano uh, kapag uh, na-enjoy nyo yung process, especially content creation, ipos uh, i-push nyo lang siya. Kasi kapag hindi mo trip ginagawa mo lang content cre uh, creation kasi gusto mong sumikat, uh, gusto mong magkapera. Eh uh, feel ko hindi ito yung, ano, yung dapat uh, biggest reason mo bakit nag-content creation ka. Dapat uh, may puso at, uh, ano, mm -mm. gustong-gusto mo talaga. Mm -mm. Like, ito yung ikigai mo. Ah. Oh. <laughs> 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 Narinig mo yan, Pichie? Eh. Narinig mo Napaka, yan? Napaka, ano, inspirational naman <laughs> doon. Parang pinaghandaan niya, ano. Eh, eh, Hindi eh. eh, nga niya alam na igigay siya ngayon, eh. Oh. Oh. <laughs> so, <laughs> ikaw, Joem, anong papayo mo? ano, uh, siguro plan ahead. Kagaya ko na na burnout kasi wala nang maisip. Siguro plan ahead. Kasi mas stress kayo mag-isip kung ano ng content ang gawin. And same sa sinabi ni Elimar, dapat nasa puso mo yung ano, gustuhin mo talaga ang pagiging content creator. Gaya ko na mag-upload lang din ng basketball runs. Kahit na <laughs> hindi naman perfect, di ba? Nag-edit-edit lang, tapos upload agad. Yan mm -hmm. on. hindi naman kailangan yung perfect na perfect yung video mo mm -hmm. kung gusto mo talagang i-upload. So, mm -hmm. ayun. O oh, sige, dito naman tayo sa walang puso. <laughs> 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 uh, uh, sa akin, yung mapapayo ko lang doon sa mga bagong content creator, uh, kailangan consistency and dedication. Mag-set talaga kayo ng time and day na mag-upload kayo. At dapat umabot sa point na... In, kulang yung week ninyo o yung araw ninyo kung hindi nyo ma upload yung video na yun. Siguro yun yung pinaka maipapayo. Dapat maging consistent talaga. Then as much as possible, aralin nyo rin yung market ninyo o sino yung mga viewer ninyo kung ano yung gusto nilang video. Eh, yun yung i-upload din nyo kung sakali man. Ano? Pero syempre, ang pinaka-iiwasan nyo talaga dito is ma burnout Like uh, sa akin, as much as possible, eh, isang oras lang talaga yung nilalaan ko sa kada video para maiwasan ko yung pagka-burnout. May time limit. Mm -mm. Oh. So, ano, ano, anong ginagamit ni Shane? Sinabi na ba niya? Hindi uh, nga niya sinabi. Uh, no ginaga ma. Ang oh. ginagamit ko is uh, kinemaster. Sa <laughs> uh, phone lang din. Dati, Wondershare Filmora. Tapos, Premiere Pro. And then, CapCut. Easiest. Mm. CapCut. Yeah. Ah, okay. Mm. Yung sa kanya, ngayon ko lang narinig. Uh, yun yung common na ginagamit ko yun ng mga content creator, especially Ayun? sa mga beginner. Kinemaster. Bakit, ano, bakit kinemaster ginagamit hindi Ano, hindi CapCut? Uh, para sa akin mas madali siyang intindihin. And uh, yung mentor ko kasi before, yun din yung tinuro sa akin. And sino yung mentor mo? Yung friend <laughs> <Style -gida>. ko. <laughs> hindi ako eh. And yung yung friend ko na oh. nauna sa akin oh. na way back din talaga nung bago ako mag-content, inisip ko kailangan ko ng magandang computer, magandang mm. camera, Then eventually, sabi niya sa akin, ah, phone lang ang kailangan mo. Makakapag-upload ka na. Makakapagawa ka na ng video, makakashoot ka na, makakailig. Tapos nagulat ako, sabi ko, ah, phone lang? Paano ka nagulat? Hindi, kumbaga, ah, kumbaga, ano eh. Kasi, ah, uh, kumbaga, humingi na ako ng budget sa, ano sa wife ko, uh, kung uh, bilan mo ko ng ganito mm, bago ako mag-create. Yun mm, pala, kaya pala lahat yon ng phone. Yeah. So, yun lang ang ginag ginagamit mo? Yes, phone lang lahat okay, ng video ko. Okay, but even yung YouTube mo? Yes, phone lang lahat yan. Okay, that's that's a good lesson din, no? Oo. Mm -mm. So yan, dami na tayong natutunan sa episode na to, Zar. Mm -mm. Oh. So anong balak mo? Mag-content creation ka na ng araw-araw parang si Shane, no? Ginagawa ko naman dati yun nung oh, pandemic. Na-burn out ka din? Hindi, may trabaho ako eh. Sabaga. <laughs> <laughs> ano oh. May trabaho ako eh. Oh, yan. So there you have it, guys. Uh, sana na-inspire kayo sa mga kwento ng ating mga kaibigang content creators at mga dumaan mga naging NAS Academy alumni. Ikaw rin, alumni ka rin eh. Nang isang class? Oh, Art of Storytelling. Oh, wow. Oh, ko yan eh. Oh, yun. So there you have it for <laughs> Phil Shane Lisaso, Joe M. Madraso, Ellie Marta Mayor, Zardalos Reyes. I'm your host, Stanley Chi. This is the Underpaid Podcast. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.